Guys, punta tayo sa ano? Sa ating lock. Configure lock app. So, yung akin kasi, naka-configure pala ako 90%. Buti na lang, guys. Buti na lang 90% yung aking na-configure before. So, hindi ko siya na 100% lock. Hello, guys. Good morning, mga kapay. Kumusta mga lock up period natin dyan, guys? So, yung sa akin pala, na-check ko. Kasi may nabasa akong comment sa Facebook dun sa isang group ng Pi. So yung chinek ko yung post ng isang member about sa migration, guys, ito yung 100% for 3 years ang lock up. So nagwo-worry siya kasi yung ano niya naka-lock up yung kanyang tokens, Pi tokens, 100% for 3 years. So, binasa ko yung comment kasi yung sa akin, tinignan ko rin. Kasi baka wala akong makuhang Pi at wala akong magamit in case na mag live or magkaroon na siya ng value within these few days or months. So, binasa ko muna yung mga comments. May mga comments dito na nagsabi na ito sa clap wala din akong makukuha kapag pwede na nakalock up din sa akin 100% 3 years hindi ko siya nabago bago ko i-migrate. So total yung total na na-mine niya na coins, guys, 100% 3 years pa niya magagamit ito. So bali nakalock up pala for 3 years. So buti na lang, guys, nung nag set ako ng lock up period, guys, ginawa ko 90% lang. So guys, punta tayo sa ano? Sa ating lock configure lock up. So yung akin kasi naka-configure pala ako 90%. Buti na lang, guys. Buti na lang 90% yung aking na-configure before. So hindi ko siya na 100% lock within 3 years. So, yung sa akin, 90%. So, meron akong 10% na available. Which is, pwede kong magamit once na ma-value na. O pwede ko na siyang gawing pera once na magkaroon ng value and tradable na yung ating Pi tokens. Or magagamit ko siya pambili ng mga gamit ng mga sa mga stores na partners ng ating Pi network. So ito, guys, meron akong 494.11% na mining rate boost, which is good enough. So saan nga ba natin makikita yung ating lock up, total lock up, and total na magagamit natin na token? So punta natin, guys, yung Pi. Pi. Puntahan natin yung Pi browser. So, nasa click mo yung tatlong line na nasa top left ng app. So, sa ikatatlo, sa third na menu, click natin yung Pi browser. Tapos, sign into Pi browser. So, ito na. Punta tayo, guys, sa Pi Wallet. Pi Wallet. So, ito na, guys, yung aking total Pi na available na sa aking mainnet account. So, nasa mainnet account ko na siya, guys. So, kanina, hinahanap ko yung ano, kung magkano yung available ko, pwedeng magiging available ko na Pi tokens once na pwede na gamitin ito, guys. So dito pala sa history makikita mo, guys, yung lock up tokens and yung available na maaari mong magamit soon.
So once i-click natin guys, makikita mo sa transactions dito. So ito yung maganda guys. Klaro yung details. So dito, transaction details guys, transaction details. Makikita mo dito. Merong balance migrated 1749.27. So my date sa ibaba, which is ano ba to? July 5, 2022. Yung aking 5 balance na migrate, yung aking 5 tokens na migrate sa mainnet. So ganun 'yon. So ito guys yung 1749. So out of 1943, ito yung 90% ng aking Pi tokens, total Pi tokens galing sa total balance dito sa mainnet natin. Ito yung na-transfer, na migrate galing sa ating testnet papunta sa mainnet, guys. So ito yung total na na-migrate sa akin, 1943. So dito itong 1000 sa history sa ibaba, 1749.27, ito yung nakalock na Pi tokens. Ito yung nakalock guys. So titingnan natin yung sender from, ito yung address ng sender, ito yung sa team mismo siguro na address. Fee paid by sender. So libre guys, sender yung nagbabayad. Destination, ito yung hindi siya pwedeng magagamit. Pending. So pending pa siya. Pending until July 19 at 6:33 sa Philippine time natin. So ibig sabihin guys, nakapending siya and then lock siya until 2025 May 23. So May 23 pa siya pwedeng magamit. So May 23, 2025. Ito guys. So yung available balance natin dito is 0. 0 pa lang. 0 pa lang 'yan. So hindi ko alam kung magre-reflect itong ating lock up na Pi tokens this July 19, kasi may nakalagay dito pending until July 19. Hindi ko alam kung saan ito papasok. Hindi pa ako sigurado diyan. So, comment lang guys below kung alam nyo guys kung anong ibig sabihin itong pending until July 19, 2022. Kung papasok ba ito dito sa ating balance or saan. Iwan ko kung saan. Pero ito yung siguradong papasok sa ating balance this July 19, 2022. Kasi ito nakalagay guys. Ito yung 10% kasi yung configuration settings ko doon nakalock up 90% lang within 3 years. So meron akong 193 which is 10%. 10% ng ating 1943. So ito yung 10% na hindi nakalock up. So medyo maswerte tayo guys kasi hindi 100% yung settings natin. So 193 pending until July 19, 2022 and lock until July 19, 2022. Ibig sabihin guys, lock siya until July 19 lang. So July 20 siguro magagamit na natin siya, pwede natin siyang, kung mayroong mga merchants na available or mga pwede na natin, kung mayroong mga pwede natin mabili gamit yung Pi. So magagamit natin agad itong 193.36. Ang maganda dito guys, grabe yung hype. Iwan ko kung totoo yung mga pinopost ng mga other members ng group and yung mga sa Twitter and other mga Pi pioneers, kung totoo yung mga pinopost nila about sa
malaki malaki yung value ng pie. So nasa $314,000 US dollars daw yung ano, US dollar yung value. Sana makatotoo yun, kasi once na totoo yun, so maswerte, isa tayo sa maswerte na makakaroon ng magbabago yung buhay natin, guys. So sana lang walang imposible sa crypto, guys. Pero sige, yun lang, guys. Kung hindi nyo pa alam ito, so sana matulungan ko kayo, guys. Sana may natutunan kayo dito sa aking videos. And please don't forget to subscribe and like this video, guys. And also, sa mga hindi pa nakapag-register or nakapag-create ng Pi account, gumawa na kayo, guys. Nasa description below yung link kung paano mag-download and mag-register. So, ayan, madali lang naman mag-mine dito sa Pi. Daily lang, visit ka lang daily. And click mo lang yung Pi dito, mine dito sa gilid. And hayaan mo lang siya mag-run and mag-earn ng Pi token. And after 24 hours, check mo na lang ulit and click mo ulit yung mine Pi. So ganun lang kadali, guys. So, ilalagay ko yung link ng Pi app dito sa description, sa below. Below description. Sa description below. And click register sa mga wala pang account dyan sa Pi. So, good luck and sana totoo yung hype na value ni Pi soon.